okay naman. First car of the day. Ay, yung malupit to. Yun. Hindi makabuksan itong side opening. Counter check natin mga parts. B08 yung nakalagay doon. Ayun. B56 saka 08. Yung likod ng bangga. Oo. Bakit may tama yan dyan? Ang kita mo yung hindi mo lang napalis mukhang okay naman. Clearance naman okay. Pinaka-concern ko dati ito, hindi mabuksan. Hindi natin ito mabubuksan lang. Back to base tayo mga parts. Masaklolo tayo para ma-check natin yung mga signal, mga tail light reverse, saka yung Sir Ganais, how are you? I-check natin yung morning rear brake light nya. Back to base tayo mga parts.